Sa gudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Rina nga Napoluan, martir, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tanabartek manen tuy asawak ni Edward adimteng dito'y balay. Ketrabrabiin manong nemi. Nabartek ka manen, Edward. Eh, naku, ba't problema mo sa bartek, ha? Kasi, ba't dinawad kang katingkatang ko tiyarak, ha? Umuwi, nagpeso, nga jakintad kang ka. Sa nag-agab ubra kang agsusweldo ka. Di makadakas, imbas kumang itad mo kanyak, ti sweldom, tap na nakikatang ti bagas, kan sidain tayo, kan dumapay nga masapsapol tayo, yung ibartek mo, awan bibiyang mo! Lala, saan kang ordin ngaglao kat ni? Rab-rabin. Mabuwak na kita karoba. Ano man bibiyang na kang babamurasin ka karoba na? Itong tato nalanak ka naman, nasumbrek ka ni. Indra kap kontinay daw man. Nagtaros ka nito salita. Sabi nga pa paano nita salita? Hindi mo kumakadamagan. Nangano ko, no sampay. Diba, no, kasi nga uminom ka, pulpulutan ka matin. Eh, kumunay kaya, pulutan, tiarak, tiadadang ipunig ko. So, inagidasarang. Inagidasarang! Oh, one. Nabayagin na kastoy, ti mapaspasamak manong nimi. Em samat, hindi nga kastoy. Hindi nabit kami pa yung nag-asawa. Yun to, tayo din nakibarkadan, kada kita barkadan, nga pada na metlaing nga artek manong nemi. Isumatlatan, di pag-ipanan na kada kita kwartanan. Uwan, sweldo na, agtrabaho, ngagmalmalim, ngagpaiso, ngayon ito sumang putrabihin na bartek. Nukas na nga tiyempo sweldo, dawatek, itanggayak, tiimak, ngayon awan itin. Alakit pagpipian naman kidi ata saan nga dumahawat ko naktinakim ko. Ngayon pa panan na, hanto nga dumawat kanya. Sparikan ta, may kadit trabaho. Uno, agsarding da nga trabaho, tawan ti kontrata nga, kontratain di kontraktor da. Hindi may istambay. Kaya pangalan na kung matigatang na ti arak no saan nga dumawat kanya. Pangalak to nga ta. Kaya ni, mangluak la tila ba, manong nemi. Kaya no ang patulong, magpadalos, unang nyaman dita nga serbisyo nga kahit nga ramidek. Iso lang ti pangalalak ba't ti kwarta. Haring naman nung naming nga siyak ti mang bibiyag ti asawak. Imbag, may sa palang ti anak mi. Takil pagid din na ti anak mi, manong naming agsipod ta first year high schoolen. Kaya pati iso na manong naming kit maringguran launay no kasta nga na akwa, no nabartek ti aman. Ini manong naming tanay kadasahan akon, may kakaro din. Idagtugawan manong. Sida yung dasar mo, ha? Dito eh. Ubot sayote. Isot adda. Imbaga ta nalapsat ti rangaw ti sayote nga mulak. Imbag ta agbiag ti sayote dito ayan tayo. Ay, nailatan nga sayote. Ulad na imas kay paspasangom. Buisit ka. Saan kumawat kasta? Kaya talaga mo nagkabuisit ka. Haan? Siguro ka. Sa bali mo data uso sa rebon ng music. Pwede music hasta. Ito eh. Manong nimi nakariing ni Lili nga anak mi. Kat imay dito kusina. Tatang, nabartek ka manin. Hoy! Nabibibiyang musika nga umi, ha? Nagsubli ka dyan silit mo. Dito lang mo maturog. Hindi ka bibiyang ang kinarang mo tayo. Manong natawan ka hastoy kay lata. Makabuak, makatiyag kayo ti turog. Nakaibimas ti turog kon. Sakit makaringgor kayo. Nung muna nagreklamo kahit mata. Anak, subli ka ni kwartom. Ha? Subli ka ni kwartom. Alan, ha? Sige, nanang. Anawain yung ulit itaatang saan nga makaringgor.
Nagsublit anak ko manong name iti silid na. Si kamat ngamin Edward. Pati ti anak mo, bugkawam. Bumalasang isunan, bumalasitang. Ma'am ka di ka. Mababain unay ti anak ta. Kabuti kas tingan hamid mo. Anya ko man bibiyag nyo ha? Agbalbaliw ka kuman. Abay, maumakan kanyak. No maumakan kanyak na waya kayong agdalaw. Kinapudno na, Edward. Dahil at ibagbaga na kanyak. Ngayon niya, dinak mo pananguan, kapag naman damdamak, mansuan kan dumanan, nga oray lag, agbolbol agaw man na dikiti matam, kapag ti pamayakan ka, awang ganas ko kada kita. Ano? Itay-tayak lang. Nakaslasaan nga, babae ti pangyari ka makanya. Among ka ni, nung nakasita nga tagikuwain na, nga nabartek ka, kasla kang kanayon na karaman na bisan. Edward, masarutsud ko man. Dinak ka din ipatpatek. Kung paeng kakain mo! Inusahan ka ng ipatpatek kagawin na kumapeng haron? No ipatpatek na ka talaga. Ikatay mo ang tipadag barbartek mo. Alawan mayata ka uminom ka, hindi mo palpalaluan. Sa may sa titulat ng balay, tipag ginumam. Saan ka ang barbartek ka gusto na dito ha? Mawatan na kuma. Sumartekan! Sa bagay, amok ngawang pagpatinggaan. Pagtungpalan ti paragsalita ta. Tumbigat latang harun nga kasalita ka. Baring no, amum tutungeg ka nagtungpal kaniya. Nagsardeng mitlaeng manunemi, idi, ta maibusnan tilabay na. Sayo, timanin ko na nangan maguston na manunemi. Naarunan no kastang na imas, kabuta, at tasagpaw naman. Sinagpawak manunemi. Tinaimas. Hindi tamat maturo kayo agpampanungutak. Ya, kalahin ka dilat na nakasto di mapaspasama. Kaano nga agpating ka nga di kakaidak na sanger na imyunok batkid din na. Kaano nga ta nga sa anak nga bugkawan ti asawa. Kaanon to nga ta nga saanan nga agininom ti asawa. Mapasamak to nga ta nga sardeng nan tuminom ti arak. Adudak at yamamok nga di da pulos maikat ti bisyo da nga arak. Kabigatan na manunemi, dimangmangan kami kasasaritak manin ti asawa. Baka sa mo manin napuputan ti napasama ki Drabi, Edward. Hasta o naman ti bugbugkaw mo, talaga nga kakasakit, naginibagbag ka mga sao. Pasidyakan, bartek ka kay. Kung mga mingkat saan ka nagbartek, uri uminom ka na, katamtaman lang, saan ka mabartek? Sardigan na ko na sermonan, bigbigat. Kani, paspasa ti mga kani, maladaw ako. Mga no, ang kompleto, may isang aldong asuldok, no maladaw ako. Kaang, may sakamad, di ka mapanagbasaya. Aman, kaya alas naman ti mga na. Tayo ka ito nagbasa ito hanggang maladaw. Balbalo kayo kumantang. Turno, malem, sapahin nyo kung matagahawid nga saan kayo nakainom. Uray, sakto ka timapang gumatang tinuman nyo, basta dito balay tinuman pag-inuman nyo. Di may isang buti nga gin, goodwain nyo lang. Saka ito, isa't dengen, maturog kayo. Tinakman pagpaganang stock. Baka oma kayo. Anak ako ram! Anak, kamo nga minibagbagat kasta. No saan nga maumaking ko na nanang, siya ti maumakin ni tatang. Namuts! Uy, Edward, sabot na, ganat anak ta. Nakman agbasan. Balon ko nanang, dato ni nanong sa anak. Sige, nakon. Papi ko mata, maanusan nyo, timbang asawa yun. Nagloko to yun nga, hoy! O hamon nga kwapay, mukhaon ti anak ta, nakadayon. Kasi ka, di ka man nagubra eh. Buisit. Edward, hanggang ko man mabuisit ka, anak ta. Hanggang ko man mabuisit ka na kami. Nagyamang kataman anusan ka. Dagtalaw kayo ng dinakmanusan. Hanak manusan ng anak mo. Kasi ka. Nagtalinad nga martir ka. Barbarin ko na. Nagbalbalik ang tuwit lang.
barbaren. Hindi madama tilabak, manong nemi talablabak, dagiti mureng mi imay ni nanang, ti inak. Ay, kastawa naman iti panagkaryar, ti asawam ti labi, nakyag kami manen. Igangin kakarupa tayo nanang. Isasapo, di pa lang amin talawan. Papanamin ko ma, di umay kasi di balay. Kaya rin umay kami di balay yo, siyempre. Umay nakamtumad lang, sukunin ti asawa. Kaya kasaan ka sumursuro ta na. Martir ka kindi. Sigalat kasta ka na kayo nga kakapsat. Una ta saklat ti nakaasawa ti mamartek. O, tama? Gusto ko lang. Amay hindi mo tulading niya duma. Nga talawan da kita asawa na no kasta nga awan sa serbina. Naging ka din nakabilin ti asawak nanang. Urayan pa lang ka kabilin na ka? Sakbay nga pumanaw ka? Nang, handa ka di ungtan. Ungtan ka. Nga ta madit araramidem. Sanga siyak tuntang niyo at hamang ta siyak ti madit araramidem. Madit araramidem nga kinamartir. Siya. Anang, sige. Po, agbabawi kan to. Nusa mo pa ila panahon ti asawam. Si marunumet manunaming ima si marungkar ni tatang ti katugangak nga ama ni Edward. Mangangkay tutuyin datang. Omet kaduak. Saan nagbaybayag balasan ko. Nahamag ko nga talagang saan nga sardeng. Ni Edward, di pa naging inom na. Bagbagak man tatang. Kinabod no na, iti namin sangal daw, kit nagkita kami. Sinalulsod ko, nupod no. Agbarbarteklatan. Kinuha niya, nugot na. Kit binagbahagwag niya anak ko. Ti makadagas, makapungtot ng mabagbagaan. Awang ka no ti, bibiyang ko. Susapo. Nadabala karabang kakingwana at si bibiyang pa ilang amana. Di na kahit ti mabagbagaan. Yung isong ti may balakad kumit kang gabalasan ko. Padasan man lang panawan na. Tatang, talawang. Di umay naktumad na sukunan. Kaya mapangga iti lugar ang sana ka masarakan. Namarbaring mo sa pagbalbaliwan na. Saan natang? Tsak kita panahon ti anak yo. Nino ka sa taramidan na. Kasanon no matungpa na ka, kasanon makabil na ka. Yung mga tahan na maramid. Oraim ko di pa ilang aramidan na. Nagpadpadala kayo ng kininanang. Ti bagbaga. Kastaw ka, nagsalita kami tayo, kinamalayan. Oraim ka di pa ilang dangran na ka. Ti anak ko, sakbay nga panawam. Awanitan ti martir, saan nga uso ti martir. Dapat pabaling ko yung magaking karina. Emin tultuloy lata manong nemi ti asawak ti naginom. Narapis pa yan manong. Edward. Awang ka ti madlaw mo ti bagin. Madlawan niya. Inga ka sarmin. Nakalaklakayan ti langam. Nalaklakay ka pa yung tata mo. Nakaraprapis ka, nakaut-kut tong gakabot ti arak. Kang kanan ti arak ti bagim. Napigsa na ito oy. Napigsa ak. Awan sakit ko. Nasa lunat. No nasa lunat ka, kumapay kutong ka. Ika nga ata narigat ka ti ubra. Huwan ata. Abos ta narigat ti ubra. Santo akumpleto turog mo sa arak lata nagtartaray ka nagito orat mo. Agsarde ka man. Di nagisuro. Basta kasta kahit kobiyag. Taraminam kendi. Manggad ka. Para ka na kayo, ti anak mo. Kain para kanyak mo ta. Una. Tati sweldo mo kit arak amin ti mag-ipanam. Diyak pinapuutan ka nagsweldo ka ko. Sumangpet ka kung mga sangpet mo na imas sidain. Wano saan kat sumangpet ka nga. Ada kumamat sa sako nga bagas. Kamawan. Arak ti papapanan ti kwartam. Arak ti bang bibiyag kang ka. Di ka maumak. Susapo. Dandani akong maumak kang ka.
Naging gangit ni may isang aldaw, manong name, di nga tama pa nagtrabaho dahito aya. Tadi madla rumuharin ti kwarto. Nakunak tinakam ko. Tahanang, mga talatan. O sige anak, mga talatang ron, tamangan tulat tamit, tatang mo ito no. Arumar iti sila. Naging ka nakapanawan, manong name ni Lili, dapat nung panagbasa, iti sumre ka kiti sila. Edward, lakay. Hoy, di ka mo nagubra? Apay nagkuhan? Diyak mga bangon. Nagadagdag siya di ulog. Ken, kapampanaas di tiyan ko. Datuin ka, datuin. Napnuan ka talaga. Napnuan ka. Dito di bagbagag ka, Eddie. Yang arti ramidak. Isarik ko ka rito ti kanam. Tulungan naman na bumangon. Sige, tulungan ka. Oh my God. Sabagay, anak barigatan kayong kaatam. Naingpis ti bagimon, nalagan kan. Nadagdag sa nagpahinimsikan. At ibahin nga paniti siya. Paksayat. Inat-atibay ko manong ni. Haging kaiti ko siya. Iti makalitungan, makalakungan manon nemi, pinanawa ko. Aguni ka ito, malpas ka. Tumay ka atibayan. Pasan nga tati 5 minutos. Dalpas ka, umaya ka. Oh my God. Sige, mekan. Oh, anda. Taros na ti kusina. Una ito'y lababo, tagdaramos ka. Mulumog ka. Siyak tinang daramos manong nimi. Nagmulumog. Nagtuko ka. Oreta, pagpagsona, agigup ka ti digo. Naneta nga digo. Digo ti paksiw. Paksiw nga? Paksiw nga baka. Nangalam. Kaya ti Martaraya ko na ito karinderiya. Ala, akaldo ak mga rod. Ngayon madilat tama nung. Adaman pigsana ngayon saan nga makapagnano saan ko nga tibayan. Hindi makapanganan manong naimin sa ko ito sila. Sige. Anang amin ti mariknam, awamad gurigur mo. Anang orti kahit mga katangit nga tumaren. Mabadag pa lang. Barbaring may tungat lang. Ito numadamdama. Kinunana. Pinanawak nga rod, manunimit na patag nagsangat taglawlaw, kalpasan na, simrega kinukunimusta kisuni. Manti, kapsutak. Yura, na mga wakakauti, mamali mo pangilonganak keng kata iso itaray ka dito yung ospital. Intaray ko nga rin ngin sa rekit hospital ti asawak manong nami. Yung simurot ni nanang. Anak ko ng doktor. Yung ti sibrang arak ti bagina nanang. Under observation. Hiya po. Yung baglagi din ta saan nga pinanawan ni Sona. Tadak, tanuawanak. Baka na tayo kumaitan. Sino kumatakim basol nga ron no sa amin lagi suna? Barbarang dahil 20 pagbalbaliwan na. Sa lagbalbali data no matayin. Paggasgastusam na, pahalamit at pagbayad mo sa ospital. Hindi pa nakikumpay na. Pautangan tamang hindi. Yan ako matmited ko. Niabala yan na. Dahil mangarot ka kawit ipakamukin ni tatang. Niabala yan nyo. Tika sa saad ni Edward.
Umay ni tatang manong nemi. Hindi ka sarita na ati anak na. Nagpulo kan loko. Ito yan, kung nakin kayo di. Papanan na ko mga aming nasaan nga mauram ta, dalam. Kaya magitam. Ti resulta, ti sobra pa naging inom mo. So, nakasirsir muna ng tatang. Timangin ko kumaking kay ta. Agbababawi ka. Nga agkari ka nga saan kanton guminom. Sabagay, no subliam to tuwinom, malayangan ka, baka ipatay mo ton. Bagdaday dulduling ko a kwarta. Awang pulos kwarta ti asawam. Kaya nimbag, kang runan ti amin. Imbag ta nakaasawa ka ti kas kay ni Rina. Tano pinanawan nakakumaidi, kahit kasto ti resultana, nga saan ka nang makabangon. Di, baka pag dinamag tulaing nga nasarakan ta kan nga may sana bangkay ta silad mo. Gabot na natay ka lahat taon ng tulong kang kan. Tatang, Rina, may imbaga anak laing. Saan kung itong narimitin tuminom ti arak? Kensol nitak di kita nagkurangak ka na kayo. Rina, kenti anak ta. Apo na yun, nagpintasan nga ding ganda ta, Edward. Dati tinambayakin nga ururayik. Di pa nang imbagam nga saan kanton nga gininom ti arak. Yan iti pa nang sulnit mo ka nagiti adu nga nagkurangam ka na kami. Horek lang makasangit ka makangig. Kito, sapay ko ma, Edward. Sapay ko ma. Makalawas ti asawa kiti ospital manong nemi aging kang introarmin. Nagpatulungak manong nemi. Kada gini mabaling ko magpatulungan tapno sa anak amarigatan. Kat nangalak manong nemi ti certificate of indigency iti ospital. Sa Adamas Social Welfare manong nemi iti ospital ket basit laeng ti imbayad mi iti ospital bill. Ti talawon iti bagyam ni manak manong nemi. Iti nayawid ko dito balay manong nemi kuha na ti doktor. Saan ka kailangan dagos nga sumerti trabaho. So nga dito'y kabalay, inak mangluting, mabaling ko nga pagkakitaan ti kwarta. Dada pagbayad takin ni tatang, pagbayad takin nanang, kanda dumapay nga, nagutang. Pasensya kan. No sa anak man nga sumurot iti construction, mangkitak man ti mabaling ko trabaho nito nga nalagaan. Tapos na matulungan ka. Sige. Tenak hindi ayan da Mrs. Fernandez nakalan di kiti murang data alabaan. Iri agawid ak manong nemi agkakainitan ti asawak naggaga iti likod ti balay. Ay napudutan lakay. Mabalin pa ilayang bakit? Ikastaw ni langit mo. Kaya lang mga alak ti pagpunas ko ken ka. Pinonpunasak ti bukot naman. Nagasatak na talaga rin na nakasawak ti kaskeng ka. Baglagi din na saan na kapinanawan. Apay ngamin gagaitam deto eh. Narigatan na mga no, agapon nga, agbalay nga ulig. Ken kahit ko nga madalusan dito ita. Padasek man ti, agmula. Ano ti mulam ko ma? Nagtudumaho ti similya ni pareng Daris. Adala ta similya na kayo. Nateng. Ken gas naman tan, papaya. Ado papaya ni pareng Daris. O imulak ti suli-suli. Diyan, paintar ko. Sa kumulaan ti tarong, sili, okra. Yung nagsayatan na kay. Napialang pagpalapsak ti oras, kabayatan na anak pala sumrek ti construction. Nakatulong kayang kuha naman nung name ti panaglengit na itibigat ng mga sikaso kadag iti bungulan na. Panaglengit na ti malem ang mga sikaso kadag iti bungulan na. Kat kasilsangan na pupuutan man nung name agbungan dag iti papaya na, nga miracle, nakadudong ang bunga. Kas tamat yan, nagdating na okra, sili, pariya,
tabungaw, karabasa, ken tarong, ken dadumapay. Ken nag-harvest kami, manong nemi siya akong timapan mangilaklako. Ken ano di paglakwak, dati naglakwak di mulam lakay. Wala mat dato yung katap na di bulbulsam. Tapos na di katang ko ti arak. Mawaw ka ti arak. Kasla kahit ko man lang tuminom. Ngem pasit lang. Kasla mailiwak mat lang. Di ko naking kay di nga okay mat kat alcohol taka sa pulang nga road. Ngem amin nga glabas takas. Ikatangarak tuman. O sige, ikatangan tumalim. Ay, ala, inumanin ni tatang. Anak, basi-basit lang. Diba si kamatlag ko na, nga oras sikat mapang gumatang ti inumat basta dituyak balay nga uminom. Ken kagudwa na lang. Kito na, tatang, oras ta mailingat yung met, tanagagat kami tang ngagmula. O, no, hindi ko mapailang nga nagbalbaliw kayo, di, ano kumanti, naurnong tayo. Ito panag-garden yun. Saan nga bali anak? Oras ta nagbalbaliw akon. Yan nung kaskasano lang, sumrekak numit lang ti construction. Oreta, parbangon mo no masapa mo't nga asikasuk na iti mulak. Iti parbangon mo no agsapa, ken gas namaten ti malem, no sumangpetak nga gapot trabaho. Ket noan niya timbaga ti asawak iso tinungpal na manong nemi. Mapanagubra ti construction, itultuloy na tagmula, ken mga sikaso kadagiti mula ng anateng, papaya, ken daduma pa manong. Ket no kas tangag-harvest kami. Hala, may ayok o nit paglakwan mi manong. Ado pwede kiti umay dumawat, tatang nga katugak, umay dumawat, o rin ni nana. Ita manong nemi, naragsak kami, nagsipod ta. Inikatang namin pinsan, ti asawak, iti panagbartek na. Uminunom ngagpeso, ngem kalkalikan na lang. Naragsak akon, gaputa, nagsublimat lang ti dati, nga ragsak mi, iti asawak, agraman ti anak mi, nga nilili, kada graduarton, kada ito umay nga tawan, iti kurso nga nursing. Na ito nga ron, ti pagkasalita, manong nemi, kadagyaman naglaunay, iti anos mo nang ibasa, at sabi ko man, dapat na ibatik nga adan, liliwakin pagsaribingan ti bihag. Ito nga ron, dagyaman nga pagayam mo, Rina. Thank you, King Karina. Thank you, mat karagiti nagbuya.